Pokemon Zombie Apocalypse. Good morning po sa ating lahat. October 30, 2021. Time check, 8 AM. Guys, at bago nga natin umpisahan itong race na to, ay gusto ko munang magpasalamat sa ating Panginoon sa walang sawang pagsubaybay at paggabay sa atin sa araw-araw. Maraming salamat din po sa aming manager, kay Madam Mary Jane Alferez, sa aming presidente na si Marlon Urbano, at kay Kuya Herman na nag-iisang napakagaling na marshal namin. Gusto ko rin pong magpasalamat sa ating mga viewers na patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel, Francis M. Vlog. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mabuhay po kayo and God bless. Shoutout po sa ASM TV sa pangunguna ni Ket Angelos Sipilagyo. Sa Sol po yan. Salamat sa suporta, idol. At shoutout sa Team Kapadyak Cool. Salamat din sa suporta, idol. Gusto ko rin pong ipaabot ng buong Infanta Cycling Team organizers at ang members nito ay buong pusong nagpapasalamat kay Mayor Marvin Martinez sa pagbibigay po ng suporta sa aming team, sir. Maraming salamat po sa inyo. Shoutout din pala sa ating kaibigan na si Richard Duran. Salamat, sir, sa pagtulong sa amin para mag-marshal sa race na to. At sa mga sumusunod pang racer, at sana nandiyan ka palagi para gabayan nyo kami at para mailayo itong ating mga bikers sa anumang kapahamakan na tatahakin natin dito sa kalsada. At sa lahat po ng sumali sa race na to, maraming salamat sa inyo, sir, at sana hindi kayo magsasawa na pumunta rito sa Infanta at makipagsaya sa amin. So good luck mga idol at enjoy the race. Sana guys, suportahan din natin si Samuel Almandres. Yan po yung naka-uniform ng trick. Meron din po siyang YouTube channel, Samuel Race Series. I-subscribe po natin siya at panoorin po natin ang kanyang mga vlog, idol. So, yun nga guys, at kasalukuyang tinatahak ng ating mga participants ang rolling start na 800 meters. At pagdating dito sa maliit na tulay, dito pa lang umpisan ang tunay na laban. Unang banat natin, Renato Sabido ng Pangasinan Cycling Team, ang ating unang breakaway. Marlo Corom naman ng Team Iba Zambales ang may dala ng peloton. Yan nga guys, at Marlo Corom tumutulin ang takbo sa bandang harapan, nilampasan si Renato Sabido, nakasunod sa kanya si Gian Villanueva ng San Felipe. Nasa ikatlong pwesto si Kennedy Jesus ng Dasol, nasa pang-apat si John Michael San Antonio ng Talavera Nueva Ecija, Batang Placido po yan, pang-lima si James Gantang ng Team Bulinaw. Ayan nga guys, at nagpakitang gilas na itong ating tropa na galing sa Nueva Ecija at nag-jump sa harapan at lumayo ng bahaga dito sa ating peloton. Ayun nga guys, at gusto ko magpasalamat sa tropang Nueva Ecija, sa Batang Placido, at sana sa susunod, idol, ay makapunta ulit kayo dito sa amin. Gian Villanueva ng San Felipe, hinabol ang ating Batang Placido. Nakasunod si Kennedy Jesus sa kanyang likuran.
Yan nga guys, at nasa layong 3 kilometro na rin ang natatakbo nitong ating mga tropa at papasok na tayo sa barangay ng Makalang. Mark Jefferson Pulido ng Infanta Cycling Team nandito lang guys sa bandang likod. Batang Placido, Team Nueva Ecija, John Michael San Antonio pa rin ang nagdadala sa ating peloton. Louie Honrada ng Pangasinan Cycling Team naman ang umatake mula sa likod at sinundan siya ni Marlo Corom. Sumunod din si James Cantang at si Gian Villanueva ng San Felipe. Shoutout po sa idol ko si John Ray Batol. Salamat sa muling pagsali idol. Yan po siya yung naka-jersey ng dilaw. Balik tayo dito sa may harapan guys at tila nakakalayo na ng bagya itong ating tropa mula sa Pangasinan Cycling Team, Louie Honrada. Mula naman dito sa likod, nangunguna si Marlo Corom, nakasunod si Batang Placido, pangatlo si James Cantang ng Bolinao at pangapat si Gian ng San Felipe. Approaching Barangay Igya na po tayo. Nasa 8 kilometers na rin ang natatakbo ng ating tropa at Batang Placido, John Michael San Antonio ang nangunguna sa ating peloton. Papasok na po tayo ng barangay ng Pital at Team Placido pa rin ang may dala sa ating peloton. Biglang may nag-jump mula sa likod, Samuel Dupagan ng Tropang Dasul at sinundan ni Romel Cerezo ng Infanta Cycling Team. Ayan nga guys, at patuloy na nagre-rematehan itong dalawa nating tropa dito sa may bandang harapan. At gusto ko magpasalamat kay Kuya Romel Cerezo na sa kabila ng kanyang category ay nandito pa rin siya, sumasama sa atin guys para magbigay ng inspirasyon sa ating mga kabataang siklista. Siya na po ay pang master category pero nakikipagsabayan pa rin siya dito sa atin sa mga kabataan na sadya namang malalakas pa rin. So ibig sabihin guys ay malakas pa rin talaga si Kuya Romel at sana maging inspirasyon siya sa mga kabataan natin.
Kevin ng Trupang Dasul, sumunod na rin dito sa bandang likod guys. So bali tatlo na ang ating breakaway at patuloy silang lumalayo sa peloton. Dito naman tayo sa likod guys, Marlo Corom ang nasa harapan at nakasunod naman sa kanyang likod ang peloton. Ace Ocampo ng Tropang Burgos biglang tumayo sa kanyang upuan guys at nagpatuloy papunta sa harapan at hinabol ang ating tatlong breakaway. May isa na namang mahabol mula sa likod. Napakabilis guys. Renato Sabido ng Pangasinan Cycling Team ang sumunod kay Ace Ocampo. Umatake din ang San Felipe, Gian Villanueva at sinundan ang dalawang nauna. Batang Placido, Marlo Corom, Kuya Romel Cerizo, Kennedy Jesus at ang peloton ang banayad na humahabol dito sa bandang likod guys. Sa part na to guys, nagkabanatan na naman at hinahabol nila yung isang nasa harapan, yung isang nakaalpa sa ating peloton, Franz Romero ng Trupang Burgos at nakasunod sa likod si Marlo Corom at Keno Jesus. May humabol na naman na isang tropa mula sa peloton, Samuel Almandres ng Infantas Cycling Team ang dumikit kay Franz Romero ng Trupang Burgos. Louie Honrada ng Pangasinan Cycling Team humabol na rin guys, kaya tatlo na ang ating breakaway. Balik tayo sa peloton. Gian Villanueva bumaba na dito sa harapan guys. Nakasunod si Marlo Corom, James Gantang at Batang Placido ang humahabol sa harapan. Nga guys, bali kompleto ulit ang ating peloton at isang tropa ang nag-jump mula sa likod, Ace Ocampo at kumuha ng breakaway. So bali nakalayo na ng bagay itong ating Tropang Burgos at sinundan naman siya ni Kevin ng Trupang Dasul. Guys, at malapit na tayo sa may ikutan at naunang dumating itong dalawang tropa natin, si Ace Ocampo ng Burgos at si Kevin ng Dasul.
guys, at papaikot na lahat ng ating mga tropa at pabalik na tayo sa finish line. May isang tropa ang natanggalan na ng kadena dito sa bandang likod. And guys, at bali nahati na sa dalawa itong ating peloton at Kino de Jesus ang nagdadala sa ating second group. Tingnan natin yung nasa unahang grupo guys kung sino ang mga nasa breakaway. And guys, at ito na nga yung ating first group. First man at the back, Adrian Ahmad. Nasa harap si Louie Honrada. Sumunod si Marlo Corom at Batang Placido. Hinahabol nila yung dalawa nating breakaway na si Mac Kevin at Ace Ocampo. Ayan nga guys, at hindi na nagpaawat itong tropa nating taga Nueva Ecija, Batang Placido, at itinuloy niya na ang first group. Paparating na rin dito sa may bandang likuran ng ating second group, dala-dala ng Team Zambales, Franz Magno. Ayun nga guys, at patuloy pa rin sa pag-atake itong ating first group. Adrian Ahmad nasa bandang harapan, hinabol ni Marlo Corom. Ayun nga guys, at Marlo Corom dumiretso na sa harapan at Adrian Ahmad sumunod naman sa kanyang likuran. Kino de Jesus mula sa likod, nilampasan ng unang grupo at siya na ngayon ang nagdadala sa peloton. Yan nga guys, at nagkahiwalay na rin itong tatlong nauna dito sa ating second group. At ang ating second group naman ay dinadala ni MG Pulido, na kasunod si Samuel Almandres, at pangatlo si John Estrada ng Igya Cycling Team. Yan guys, at patuloy silang humahabol sa mga nasa harapang grupo. Guys, at mula dito sa likod, naging single line na lang itong ating mga tropa, at sa palagay ko bumalis na naman ang takbuhan sa bandang harapan. First 5 men natin sa bandang harapan, Batang Placido, James Gantang, Renato Sabido, Louie Honrada at Marlo Corom ang nagdadala sa ating peloton.
Sa part na to, bumagal ang takbuhan guys at nagpapakiramdaman itong ating mga tropa. At Batang Placido ang unang bumanat papalayo sa peloton. Hindi naman pumayag si Marlo Corom guys at ipinakitang muli ang kanyang Naruto moves. Oh my God! Wow! At nagrematehan na nga itong apat dito sa bandang harapan. Marlo Corom pa rin ang nagdadala ngayon sa ating peloton at nakasunod na ang buong tropa sa likod. Keno Dizos, bumanat na naman guys. Sinundan ni Franz Magno, Marlo Corom to the rescue. Sumunod na rin si Gantang at sumunod na rin si Batang Placido ng Nueva Ecija. Napakatindi ng ating labanan guys at bawat magbabalak na mag-breakaway ay sadya namang may katapat agad na mag-check sa kanya. So ano sa palagay mo guys? Magkakaroon ba tayo ng magandang rematehan o magkakaroon tayo ng breakaway na mauna sa finish line? Kaya wag mong ipapas forward itong video guys at malapit-lapit na rin yung finish line para mapanood nating mabuti ang matinding laban hanggang sa huling rat-ratan. Franz Romero ng Tropang Burgos unti-unting lumalayo sa peloton. Ace Ocampo naman ang bumanat ngayon guys papalayo sa peloton at sinundan naman siya ni Franz Magno ng Iba Zambales. Walang sumunod sa peloton guys at patay trangko ang diskarte ni Marlo Corom sa bandang harapan. Napansin yata ni Batang Placido kaya napilitan siyang magtrangko ulit para habulin ang dalawa sa unahan. Nasa barangay na po tayo ng Igya at last 8 kilometers na lang ang natitira. MG Pulido nag-jump sa harapan at kumuha din ng breakaway. Paglampas ng tulay, pagpasok sa barangay ng Makalang, biglang bumanat si Keno Dizos ng Dasol at dito na ulit nagsimula ang habulan.
Guys, papasok na tayo sa barangay ng Bayangbang at last 3 kilometers na lang ang natitira sa ating karera. And guys, now i-share ko lang itong napansin ko sa naging formation ng Team Zambales dito sa last 3 kilometers. Ayan, Marlo Corom, nagpapahinga lang dito sa bandang likod. Pumunta sa harapan niya si Franz Magno. Ayan, teammates po niya yan. At itong isa pa na naka-jersey ng white, Gian Villanueva ng Zambales din guys. Siyang nagtrangko, nakasunod si Magno at pangatlo si Corom sa bandang likod. Sa ganitong paraan magkakaroon ng pagkakataon itong si Marlo Corom na makapagpahinga at mapaghandaan ang sprint level pagdating sa nalalapit na finish line. Last 2 kilometers na lang guys at matatapos na itong ating karera. Last 1.5 kilometers na lang. Nasa 1.2 kilometers pa guys at bumanat na itong ating tropang dasol, Mac Kevin. Masyadong maaga yata guys ang kanyang pag-breakaway. A few moments later. RB na RB. Nice. Marlo Corom. Marlo Corom. Taga saan ka? Kalurong. Iba. Okay. Okay, second. Sino? Pangalan? Kino Dasol daw. Ay, taga Dasol. Second, Kino. Laging kayo sila magkatabi ah.
Third. Ahmad Alaminos. Oh, Ahmad Alaminos daw. Ba't ang gaganda ng mga apelyido nyo? 1, 2. Yung ano ba ang medal? Medal na 40 Pineto Sual. Fourth, Renato. Renato Sual. Renato Sual daw. Eric Jan. 1, 2. Oh, yung ano niya. Renato. Fourth name. Sabayin ko na ito. Eric Jan. Tagadasul. Sino yun? Okay. Jan Estrada. Idol. Doon ka, doon. Yan, dyan. Okay. Congratulations sa inyong lahat. Lupit din yung sa kanya. May fourth doon, no? Kayang kayo.